sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Aleph, 25 years old at solong naninirahan sa ancestral home namin dito sa Novaliches. Wala na po kasi akong mga magulang at yung 3 kapatid ko sa abroad na naninirahan kasama ang mga pamilya nila. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para ibahagi ang nakakatawang eksena sa buhay ko kamakailan lang. Ganito po kasi, dahil dito po ako ipinanganak sa lugar namin, kilala ko po ang lahat ng kapitbahay. Yung turingan namin parang pamilya. Alam namin ang mga ganap sa buhay ng bawat isa. Early this year, nag-migrate yung katabing bahay ko sa New Zealand kaya binenta na niya yung bahay niya. Sinubukan naman naming kaibiganin yung nakabili kaso hindi talaga namin napagkikita. Parang may sariling mundo. Laging nasa loob ng bahay. Kung lumabas man, nakakailang kausapin. Kasi laging nakakunot ang noo. Kung hindi mukhang masungit, mukhang may malalim na iniisip. Nagsimula akong kabahan nang mapansin ko na lagi siyang may mga delivery na malalaking drum. Yung bang tipong kasyang isang tao sa loob. Alam mo, kakapanood mo yun ng mga crime film. So, nakakaloka kasi pag hapon, may maririnig pa akong pukpukan. So, napaisip tuloy ako, papaano kung serial killer ang kapitbahay ko? Isang araw habang nagdidilig ako sa bakuran, tumawag ang ate ko. Simpleng kumustahan lang pero naiyak kami pareho. Nakakapraning kasi yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin, pero yung sweldo ganun pa din. Nagpalitan kami ng takot and what ifs. At habang nag-uusap kami ni ate, hindi ko na malaya na nakatingin na pala sa akin yung weirdo kong kapitbahay. Dali-dali ako nagpaalam kay ate at sinabing tatawagan ko na lang siya ulit. Pagpasok na sana ako ng bahay nang tawagin ako ng kapitbahay. Out of curiosity, lumapit ako. Hindi daw niya maiwasang marinig ang usapan namin ni ate. At kung okay daw sa akin, pwede akong pumasok sa bahay niya at may mga ipapakita siya. Ayoko namang magmukhang rude kaya pumayag naman ako. Habang pumapasok ako sa gate, nag-flash yung buong buhay ko sa imagination ko. Ito na yon. Katapusan na ng paghihirap ko at ng buhay ko. Nagulat ako pagpasok ko ng bahay niya. Maaliwalas at maayos. Malinis at hindi amoy crime scene. Sabi niya kahit daw siya natatakot sa mga nangyayari. Pero sa halip na magpadala sa takot, pinipili daw niyang maghanda. Una niyang pinakita yung malalaking drums na pinangsasahod niya ng tubig ulan. May mga filter at takip. Malaki daw ang natitipid niya sa bill ng tubig dahil dito. Tapos dinala niya ako sa likod bahay. Dito may mga tanim siyang gulay tulad ng kamatis, talong at pechay. May mga herbs din gaya ng basil at oregano. Hindi lang yun. May stock siya ng canned goods, first aid kits, flashlight at extra batteries. Wow. May go bag pa siya na ready anytime. Ikaw, Nicole, may go bag ka na? Ha? Wala, hindi na kasi uso eh. Tsaka di ba yung problema ko sa go bag, paano kapag ka nag-earthquake, paano ko pa siya hahanapin? So, wala na lang akong go bag. Anyway, hindi naman pala siya serial killer, Nicole and Diego. Prepared lang. At overthinker lang pala ako. Doon po ako natauhan. Habang ako ay nag-iipon ng kaba at haka-haka,
yung kapitbahay ko naman ay nag-iipon ng mga bagay na makakatulong sa oras ng pangangailangan. Simula po noon, naging magkaibigan na kami. Tinuruan niya ako kung paano maging handa, hindi lang sa sakuna, kundi pati sa buhay. Natuto ako magtanim, mag-imbak, at higit sa lahat, mag-isip muna bago mag-imagine ng buong krimen. Hindi naman masama ang pagiging kakaiba. Minsan, ang delikado yung magpapadala ka sa sariling imahinasyon. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Aleph. Aleph! Hey, Bata-bata mo naman, 25. Oo, ganyan talaga. Kami nga 45 na. Ay, ano na ba tayo? 35. Ay, wala naniwala na 35 lang tayo. Yun yung problema ng mga overthinker. Oo, correct eh. Kami nga, kumbaga, Diego mentioned about your youth o yung kabataan. Huwag ka mag-alala kasi batang-bata ka pa, praningning, overthinker, ganyan. Normal naman din yan. Kami nga at this age na mas matanda kami ng 2 dekada sa'yo, minsan may pag-overthink pa rin na nagaganap. Totoo din naman, better safe than sorry. Yes. Mas maganda rin lang naman yung ikaw ay alive, alert, and enthusiastic, di ba? Versus yung wala kang pake, serial killer na pala yung nasa tabi mo, di ba? Pero una sa lahat, hindi po na lahat ng tao na may drum ay nagbabalak na ilagay ka doon, sementohin at parang hindi ka na makita from the face of the earth. Hindi po lahat talaga ganon. And siguro talagang ang best na lesson that we could learn is we don't judge people according to what we see. Correct. Kasi yung nakikita po natin maaaring panandalian lang, maaaring isang aspeto lang talaga ng kanilang buhay. Katulad ng kwento mo, Alep, na ang drum pala na ino-order ay filter. Correct. Yung pagpupukpok pala na nagaganap ay pagtatanim. Diba? Ito nga sinasabi ko sa misis ko, sa asawa ko, tapos sa ilan sa mga kasama namin sa church na yung mga nakikita natin, huwag tayong magbibigay ng ating conclusion kasi laging may context yan. Alamin mo muna yung context, bakit ganito yung ugali niya. Correct. Tingnan mo yung backstory, kawawa pala siya, kaya ganito yung ugali niya. Correct. Kaya pala siya ganyan na mainipin siya. Kaya pala siya ganyan na maiksi ang pasensya. Or kaya pala laging mainit ang ulo niya. Ganon. At lagi nating tatandaan, ang nakikita lang din po natin is one part of that person. Yes. So parang si Alep, ang nakikita lang natin, Yung ang nakita mo lang is yung masungit. Tapos may mga drum. Ikaw ba naman, ang dami mong tanimin kahit wala namang sakuna. 'Di ba? Hindi ka ba magsungit, 'di ba? Diba, yung bang ikaw ba naman sa gitna ng krisis na ito, hindi ka ba magkunot ng noo? Totoo naman nakakakunot ng noo. Correct. And sadyang may mga tao talagang ang mukha nila, ang itsura ng mukha nila, sadyang yun na talaga yun. Todo na yun. Todo na yun. Parang, ito na, yan na yun. Yan na yung Akala smile nila. Correct. Ganon, di ba? Yan na yun, smile mo. Yan na yun eh. At hindi natin sila masisisi. Sagad na. Correct. Laging merong backstory. Yes, oo. Ganon. So yung context ko minsan, halimbawa ngayon naiinis ka sa tao na yan, pero pag nakita mo yung context, yung backstory, yung galit bilang naawa ka, ay kaya pala. Kaya pala siya ganon. O kaya kaya pala siya ganyan mag-operate sa life, o ganyan siya makipag-usap sa kapwa, or kaya siya maawain, let's say, 'di ba? Is because meron backstory. Yan. Ganyan. Diba? So, importante alamin natin yung backstory. Correct! Alamin natin yung context kung bakit ganyan yung pag-uugali ng isang tao. Tsaka alam mo, Kabisyo, it's all about self-discovery. Hindi natin pwedeng i-judge ang isang tao base lang sa pagkakilala natin sa kanya. Kasi siya din mismo, dinidiscover niya din yung sarili niya. Diba? So, hindi para sabihin natin, ganito siya kasi ganito. Pero at least kapag medyo naintindihan natin yung konteksto kung bakit siya masungit, nagkakaroon tayo ng understanding of that person. Tsaka ang pag-discover sa sarili, wala po sa edad yan, ha? Wala. Merong mga late na talaga nila na-discover yung sarili nila. Meron namang early. Oo. Bata pa lang sila, meron na silang self-discovery. Parang yung anak ko po is coming up with her first ever book. Wow. Nagkasundo na kayo sa cover? Nagkasundo na kami. Oo. Kasi walang AI. Walang AI. Ayaw niya ng AI. So the title of the
the book is My Ink-Stained Heart. Wow. So kanina sabi mo na may mga tao na late na nila na-discover who they are. May mga taong as early as 12, katulad ng anak ko, na na-discover niya that she can actually write. 'Di ba? She's 12 turning 13. So may mga tao talagang ganun. At medyo early in her life, medyo iniisip niya na isa sa mga pwede niyang puntahan sa life, bukod sa pagiging isang author or writer, is probably a therapist. Gusto niyang she likes to listen to people. Gusto niyang, she likes the feeling of people trusting her. Wow. May mga ganon. Na bata pa lang alam na nila. 'Di ba? May mga kakilala ko na parehas ko yung edad hanggang ngayon hindi pa nila alam ang gusto nila sa buhay. Totoo. Pero it doesn't make them bad people as well. Correct, Talagang sadyang ang self-discovery ay lifelong naman po Oo, yan. tama. Habang nabubuhay ka, pwede kang merong ma-discover sa iyong sarili. Tama. O, 'di ba? So, wag po tayong quick na mag-judge ng ibang tao kasi hindi po natin alam kung ano ang tunay na kwento. Ulitin natin, hindi porke ang kapitbahay ay mahilig maghasa ng kutsilyo. Ibig sabihin na nito, ikaw ang next victim. Serial killer Correct, ka. serial killer kaagad. Medyo iwas-iwas din po tayo sa pagnood ng mga nakakatakot na panoorin Ayan. na nagkakaroon ng negative impact tungkol sa ating mga kapitbahay. Grabe no, ang nakakatakot talaga, lagi siyang may delivery ng drum, di ba? Kaya pala sumusungit dahil pangit yung drum na na-deliver. Oo. Gusto niya mag-imbak na maraming tubig. Mahinang klase yung na-deliver na drum sa kanya. Ang laki-laki, hindi niya Correct. ma-dispose. Diba? So, lagi may kwento, lagi may konteksto o dahilan kung bakit ang isang tao ay ganyan. So, Ayan. let's just be more understanding. Yan ang pinaka-importante ngayon. Of other people. Kasi, again, hindi natin alam kung ano po ang kwento ng buhay nila. Yung simpleng manong driver na nasakyan mo ngayon. Totoo parang yan. hampas ng manibela, parang Correct. tunog yung bibig. Nagtasaltik, ganyan. Oo. Diba? Di mo alam yung gutom siya. Correct. Oo. Iniwan niyang gutom yung pamilya niya. Wala na siyang maiuwi Wala siyang maiuwi. Diba? Grabe yung crisis niya. Speaking of crisis kanina, kasi nag-aabang ako na mag-jeep ako kanina. May pinuntahan ako. Malapit lang. Mga 15 minutes ako nakatayo doon. Halos wala nang jeep na bumabiyahe. Kung may dadaan man puno, so hindi ka rin makasakay. Diba? So ganoon na siya kahirap yung buhay. Correct. Kaya maiintindihan mo kung bakit Oo, yung nakakunot yung noo. yung driver kasi yung pasahero. Alam mo nga Kulang. yung let's be a little more understanding mga kabisyo, kung whatever help that we can share to other people, especially sa mga tsuper. Kaya nga Yes. kami po dito sa tulong ng ACS, ng Charm Fabcon Purple Eternity. Yes. Tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng libreng boundary para sa mga tsuper. Tama. Kasi alam po namin na hindi po madali ang Correct. inyong pinagdadaanan. Ayan. Merong isang driver nga dito kanina nag-claim na parang uubos. Hindi mo ba na-meet? Hindi ko na-meet. Yung kapwa ko Ilonggo, si Kuya nakikinig ngayon, talagang uubusin niya yung energy mo. Talaga. Tuwang-tuwa siya. Then nakakuha Talagang. siya ng 1.5. Oo, sabi niya, Sir, last year pa ako nag-register, ngayon na Ang cute! Nakakatawa naman, di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, yung tip na pwede niyo ibigay sa chopper will go a long way. Yes, oo. Dagdag din po yan Kahit sa konting barya, sa crudo. halimbawa, yung pamasahe, 13 pesos, kung may 15 pesos ka, Ayun, malaking ibigay mo bagay na yun sa kanila eh. Di ba? Kasi Sobra. kanya-kanya, bayanihan. Mhm. Bayanihan na ang mahalaga mga kabisyo. Oo, so para at least may encourage pa rin yung mga driver na pumasada bumiyahe pa pa rin. rin, Kasi yung mga correct. pasahero tinutulungan na kahit konting barya. Kasi pag wala na talaga, hindi na sila babiyahe. Tayo din ang tatamaan, yung mga Correct. commuters din. So Tayo tulungan din, tayo. Tayo din ang kawawa, Oo. 'di ba? So basta tulungan, nasa panahon po tayo ng krisis, wag na mag-judge Oho. ng ibang tao as much as we could. Just continue to help. Kagaya nitong kay Aleth, 'di ba? Oo. Nung narinig ng kapitbahay niya na namumblema sila Oo. sa krisis. So nag-share siya ng mga tips niya Correct. para diba? ito At yung yan gawin. din yung gawin natin mga kabisyo ha. Kung may mga tips po kayo para makatipid at nakakatulong ito kunyari sa inyong pamilya, Yan. i-share nyo po, wag nyo pong i-gatekeep. Correct. Oo. Kasi for all you know, yung extra na Oo. masisave nila will actually save their lives. Ayan, buti na lang hindi tawag dito, Ano? binigyan ng dinuguan si Aleth pagpasok dun sa bahay. Oo, kundi. Sinong kapitbayang niluto?